What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. Okay, so this time, bago ko ituro yung mixture problem, para maturo ko siya na maayos, ay kailangan ko magpakita ng problem. Pero first things first, ano ba ang kailangan nyo tatandaan ha? Kailangan nyo malaman ano ba ang formula ng ating equation. Ano ba equation natin sa mixture problem na yan? So, ito. So, dq over dt is equal to mass flow rate ng in minus mass flow rate out ng substance. Or, pwede ring volume flow rate in ng substance times density in minus volume flow rate out ng the substance times density out niya. Okay? Where yung Q, ibig sabihin ay ang kanyang mass ng substance. Kung ano mang substance yun. Okay, so para mas ma-appreciate natin ang problem at para malaman nyo kung ano diskarte sa problem na yun, the best way is to show you some sample. So, dito tayo sa unang sample natin. Okay. A tank originally contains 100 gallons of fresh water. Then water containing 1/2 pounds of salt water was poured into the tank at the rate of 2 gallons per minute, and the mixture was allowed to leave at the same rate. After 10 minutes, the process was stopped, and fresh water is poured into the tank at a rate of 2 gallons per minute, with the mixture again leaving at the same rate. Yun ang problem. Anong hinahanap? A. Find the amount of salt in the tank on the first 10 minutes. Yung hanggang sa tinigil yung process. Yung first naglagay daw ng tubig, hinayaan lang for 10 minutes. So, at that point, hanggang doon sa pinakadulang 10 minutes, ilan ang amount ng salt? First problem yun. Next question, ilan daw ang salt sa tank after ng additional 10 minutes? So, ibig sabihin, yung nga, naglagay ng fresh water, pinaandar, 10 minutes, stop. Tapos, nilagyan ng fresh water, panibagong batch. Pinaandar ulit ng 10 minutes. Ilan na yung amount ng salt nun? So, dalawang magkaibang kondisyon. Okay? So, solve ko muna. Focus lang muna tayo kay letter A. So, para ma-imagine nyo kung ano yung sitwasyon, meron ako ito papakita, meron daw isang cylinder na may naglalaman ng fresh water na worth 100 gallons. Meron siyang inlet at outlet. May tubig na may initial volume at density, 2 gallons, makikita nyo sa screen. Pumasok daw yung tubig niya, solution na yon, hinalo, at lumabas at the same rate. Ang makikita nyo sa screen, 2 gallons per minute na out niya. Okay, yun na nangyari. Rewind nyo kung nalilito kayo. Okay, so anong hinahanap? Ang hinahanap ay yung dami ng salt na first 10 minutes, yung first half. Okay, okay. Kaya tapal ko dito yung drawing para makita nyo. Next, ano yung given? 100 gallons, initial volume. Tingnan yung drawing sa side ng screen. Salt, volume flow rate ng salt, 2 gallons per minute. Yung salt solution na ibig ko sabihin dito. Yung volume flow rate out ng salt solution, 2 gallons per minute din. Bakit sir? Kasi sinabi na dito sa tanong, same rate. Keyword same rate yan. Okay? Next, density ng salt na papasok, 1/2 pounds. Okay? Time, initial time, obviously, ang initial time lagi natin dito, 0. Lagi yun. At initial condition, if sa initial na time, 0 minute, ang amount ng salt o yung Q dito ay wala pa. Kasi tingnan yung tanong, nakasunod sa tanong, fresh water daw nilalaman ng tangke. Therefore, walang halong asin yun. Therefore, ang Q ko, which is equal sa damas ng asin, 0. Okay? Ito, ang Q dito ay ibig sabihin ay mass ng substance. Ang substance natin ngayon ay yung asin. Next, T1 ang nilagay ko na siya pangalawang time. T1 ko, 10 minutes, ito yung first half. At yung T2, yung another 10 minutes na naman sa second half. Actually, yung T2 gagamitin natin yan para kay letter B. Okay. Ito, tingnan nyo. So, tanggalin ka muna yung picture. Ang assumption natin dito, dalawa. Una, yun nga, gagana applicable DT, pinakita ko initial equation, differential equation sa pinakasimula. Applicable. Pangalawa, yung solution daw dito ay nahalo mabuti. So, kung ano man yung talagang as in walang buo-buong asin na lang. Imagine na lang talagang parang naging crystal clear na lang yung tubig kasi well mixed yung solution. Okay? So, analysis dito, mag-focus muna tayo sa ano ba ang gagamitin kong equation? So, tingnan natin yung first part, si mass flow rate. Meron bang given na mass flow rate?
Okay, walang given. So focus tayo din sa pangalawa, si volume flow rate times density. Meron ba? Okay, meron sir. So, ano ngayon ang gagawin natin doon? Anong itatapal natin? Okay, natin ipakita ko ulit yung equation. dq over dt equals. So, ano naman yung ngayon yung initial volume flow rate? Itapal ko lang yung picture dito para makita natin. Ano ang initial volume flow rate ko? Ilalagay ko din sa first part. Okay, good. 2. Yung density niya. Tingnan ng picture. Okay, good. 1/2 minus yung exit volume flow rate niya, V2, yung out niya, volume flow rate out. Ano? Tingnan drawing. Ayun, nandun. Siya yun si 2 ulit kasi same rate. Paano yung density ng palabas? May sinabi mo dyan? May nakita? Okay, wala akong makita, sir. Paano yun? So, lagyan ko muna pansamantala ng sign of density. Paano yun, sir? Paano kumpitin yan? Okay, dito na papasok yung medyo magkakonting logic. So, para mapakita ko, lagyan lang ako na bago portion dito. So, tandaan, ang density ay mass over volume. So, mass ng substance divided by volume ng tubig. Ang ibig sabihin ng density, think overall density. So, keyword, mass over volume. Ang mass ay sinasabi mass ng substance divided by volume ng tubig. Kasi solution siya. Okay, so kung ano, sir, ano ibig sabihin ng solution, ay patay tayo dyan. Balikan niyo yung chemistry nyo. Okay, so, hindi ko na ipapaliwanag kung ano specifically ibig sabihin ng mass at volume, ha? So, focus muna ako sa volume. Paano ba to? So, tandaan, balikan ko yung drawing. Meron daw ako isang container, may laman 100 gallons sa tubig, may inlet at outlet, may pumasok na solution. Nakita niyo naman initial values niya, 2 gallons per minute, 1/2 pounds per gallon. Pumasok yung salt solution na halo. Okay, ngayon tingnan nyo, this time, tingnan nyo lang yung lumabas na tubig. So, pumasok siyang 3. Ilan na lumabas? 3 din kasi parehas ang rate. So, anong logic dun, sir? Okay, linawin ko nangyari. May 3 particles na pumasok dito. Pinakita ko lang para makita yung 3 particles ng tubig pumasok dito. Pumasok na halo. Ilan na lumabas? 3 pa rin kasi nga same rate. So, ang logic dun, although may 100 gallons akong tubig dyan sa loob, 100 gallons na tubig dyan sa loob, at nadadagdagan, although nadadagdagan siya ng 2 gallons per minute, yung 100 gallons ko nadadagdagan kada minuto, may lumalabas naman din na equal lang sa 2 gallons. Therefore, nagkokontrahan yung inlet at outlet. Walang naiipon na tubig, lahat lumalabas. So, ibig sabihin, kung papaandarin ko itong concept na to paulit-ulit until the end of time, yung lalaman niya ay 100 gallons pa rin, no matter what. Guess nga logic? Okay, so therefore, ang isusulat ko doon ngayon ay volume magiging 200. Yun. Next, paano naman si mass? Okay, so ulitin ko, ang volume dito ay volume ng tubig. Focus tayo kay mass. So, pagdating naman kay mass, papalitan ko ulit nito. Nakita na yung setup. Pumasok na naman ang ating solution. Naghalo na naman. Okay, so paghiwalin ko lang. This time, tapos na tayo kay water. Nakapaliwanag ko na. Tingnan nyo naman si salt. Ilan siya nang pumasok? Isa lang. Ilan siya ngayon dito sa loob? May parang bukol. So technically almost 2. May parang bukol, sir. Bakit nagkaroon ng ganun, sir? Kasi nga napaghalo na mabuti siya. So hindi natin masabi ngayon kung siya ba ay nabawasan o nadagdagan. So pakita ko lang yung pag-exit niya. So lumabas siya at some value. So ang problema kasi, sinabi pa sa problem kung ilan yung mass ng salt na lumabas. Walang sinabi sa problem. So, paano nyo masasabihin na 1/2 din yung lumabas kung hinalo siya sa tubig? Kung siguro may nagsabi dito, sir, 1/2 pounds yung pumasok, kung equal lang din na rate at sa palabas, malamang 1/2 pounds din. Sino nagsabi? Paano nyo nasabing 1/2? Actually, walang sinasabi dito na exact mass ng salt na lumabas. Wala. Kaya nalagay ako dito ng magkaibang bilog. Kasi hindi ko rin alam. Ako rin mismo hindi ko alam kung anong exact value. So, dahil hindi natin alam, parehas natin hindi alam, gagawin ko na siyang unknown Q. Okay. Nagkaroon ako ng panibagong variable Q, which is, ang ibig sabihin lang, ay yung mass ng asin. Therefore, ano mangyari ngayon? So, therefore, ibalik tayo sa original equation. Yung density ko dito na variable, mapapalitan ko ngayon ng Q over 100. Okay, at ito na ating buong differential equation. Kung medyo nalito kayo din sa pangyayari, pwede nyo i-rewind ang video. Itong kinaganda ng video, pwede nyo i-rewind kung nalilito kayo para
unti-unti nyo maintindihan yung sitwasyon. Importante kasi ito. So bago ka papatuloy, importante na mag-guess nyo yung proseso, hindi mismo yung solution, kung paano ko sinolve. Yun ang kailangan kung gusto kang matutunan sa inyo. So i-rewind kung kailangan. Kung nag-gets na, okay, proceed na tayo sa solusyon. So paano naman i-solve tong differential equation na to? Okay, so subukan naman natin i-solve ang problem. So na-establish ko na yung differential equation. Okay, so nakita nyo naman sa papel, nakasulat na. Okay, so paano ngayon pag-solve to? So ang kinagandahan sa elementary application, lalo na sa mixture problems, sikat na sikat to. Usually, yung equation ay separable. So double check natin, tingin niyo separable ba itong tanong to? dq over dt equals, simplify ko lang, yung 2 times 1 half magiging 1 minus 2q over 100. Ito bang nabuo ko ay separable? Yes, it's separable. Sir, paano naging separable? Unahin ko muna. Sisi ko. Una, tanggalin ko muna yung denominator. So, multiply both sides ng 100. Okay? Oh, wala. So, magiging 100 dq over dt equals 100 kasi times 1 minus 2q over 100. Ipasok ko yung 100 sa loob. Nasisimplify. 100 dq over dt equals 100 minus 2q. Tapos may denominator pa akong dt. Ilipat ko na sa kabila. Multiply. Paano ko ilipat? Multiply both sides. So dt. Okay, dito sa aking left side, tanggal na si dt. Sa right side, may mag-gamit si dt. So supposedly dapat ang lalabas ay 100 dq equals 100 minus 2q over dt. Times dt. Sorry, times dt. Okay. Next, may pwede ba i-factor out dito? Meron. Para silang divisible ng 2. So, ilabas ko, magiging 50 minus q dt. Okay. Tapos, magiging divide ko both sides ng 2 para tanggalin ko. Kasi tingin ko, divisible din ni 100 ng 2 eh. So, magiging 50 dq equals 50 minus q dt. Okay, gets. Okay, pwedeng i-rewind kung nalito kayo sa algebra. Okay, so proceed na ako sa next problem ko. Okay, so lipat ko na to. Since itong 50 minus q ay may q at may dq dito, differential of q sa kabila, pagsamahin ko sila. So divide both sides by 50 minus q. Wait, pwede ko pag-divide tong 50 tapos itong 50 sa baba? No, hindi pwede. Huwag niyo ipagka-cancel kasi bakit? May minus sign. Tandaan, effective lang yan kapag multiplication silang lahat. Kapag may addition na subtraction, nagsa-separate. Huwag yung gagawin yun. Okay? Next, total. Gusto ko simple lang si q. So, tanggalin ang pwede kong gawin. Di sa 50 na numerator sa taas. I-divide ko both sides. Ilipat ko siya sa kabila. So, magiging dq over 50 minus q equals to dt over 50. Next, integral. Kasi nga separable, so pwede ko silang i-integrate separately. Integral ng dq over 50 minus q. Ano yan? Power formula? Okay, no, it's not. It's actually logarithm. So, wait, anong differential ni 50 minus q? Negative q. Mag-ingat kayo dun. So, maglagay ako ng negative sa loob, maglagay ako ng pangontra sa labas. So, ang sagot, negative ln 50 minus q. Next, integral ni dt over 50. Constant si 1 over 50 ilabas. Differential ni integral ni dt times t. Okay, tapos na. At anong ginagawa ko pa nag-solve ako ng indefinite integral? Okay, yung constant. So this time, ilagay ko ln c. Sir, bakit ln? Actually, ang c na yan, o arbitrary constant na yan, ay kahit anong specific value. Pwede ko rin lagay minus c kasi kahit anong number yan. Pero for the sake sa mga gumagamit ng libro, para magkamukha, quote-unquote, lagyan ko lang muna na ln. Una pala, divide ko muna yung c sa kabila. Para makita nyo muna, ilipat ko muna yung ln c sa kabila. Sorry, na-shortcut ko masyado. Divide ko muna ln c sa kabila. Ilipat ko muna ln c sa kabila. Maging ln 50 minus q minus ln c. Babalik ako sa rule kasi nga gusto kong habulin sa libro eh. Kapag nagsasubtract akong kukunin ko yung difference ng dalawang logarithms, yung basis na lang yung nasa loob na yan, pwede ko pagsamahin, magiging fraction. So magiging ln 50 minus q all over c equals negative 1 over 50 times time. So ba't nagkaroon na ako ng negative?
Kasi itong negative dito sa negative ln, multiply ko both sides. Nilipat ko lang. Simple lang naman eh. Gusto ko maging positive ang Q ko eh. Either way naman. Okay, sir, pwede ko ba hindi gawin yun? Pwede naman. Actually, hinahabol ko lang talaga yung maging parehas sa libro. For the sake na nagsusolve ng mismong libro. Okay, simpleng algebra lang naman itong ginagawa ko. Okay, so magiging ln 50 minus q all over c equals negative 1 over 50 t. Tapos babalik ako sa sinabi ko simula kanina. Gagawin ko, para sila gagawin ko rin ako ng letter e both sides. Tapos gagawin kong exponent tong dalawang functions na to. So, ito, e raised to ln 50 minus q equals negative e raised to negative 1 over 50 times t. Itong e raised to ln, ano equal yan saan? Good, equals sa 1. So maging 50 minus q equals ito over c, sorry, nakalimutan si over c, equals e, ito daw walang ln, as is na, e is negative 1 over 50 times t. Ngayon gusto ko malimipat si c sa kabila para kamukhang ko muna libro, maging 50 minus q, multiply ko yung c sa kabila, cross multiply, equals to c times e raised to negative 1 over 50t. Ang nagawa ko, ang tawag dyan ay ang general solution ng equation. Okay, general solution. So, paano yung particular solution? Kunin ko ngayon yung particular solution at ito yung kailangan ko dito sa equation na to. Kailangan ko matanggal sa c. So, paano kunin ang particular solution? Okay? Mag-set ako ng initial condition. Dito na papasok si initial time at si initial mass. Ano ang initial time ko? At initial time, anong value ko ng t? 0. Good. Yan muna. If time is 0, anong value ko ng q? Sa pinakasimula. Okay. Fresh water, walang asin. Therefore, q is also 0. Ito yung q not. Substitute. Dito tayo sa unang equation ko muna. Unang general solution ko. Magiging 50 minus 0 equals c e raised to negative 1 over 50 times 0. Anong value ng isang whole number kapag raised to 0? Yes, nagiging 1. Magiging 1 na lang yan. So, matitira ay 50 equals c. Therefore, yun yung sagot ko. 50 equals to c. Isa-substitute ko sa ngayon sa unang general solution ko. Magiging 50 minus q equals 50 times e raised to negative 1 over 50 times time. That will be my particular solution. So, pagandahin ko, gusto ko magsolve sa q. So, malipat ko lang yung both, pagpalipatin ko lang both sides. Magiging 50, lipat ko to, 50 minus 50e raised to negative 1 over 50 times time equals, lipat ko, sige, maging positive q. Yan ang particular solution. Sagutin ko na yung letter A. Ano daw ang value niya at t is equal to for 10 minutes. Yun muna, focus lang muna sa first part. Pinandar ko ng 10 minutes. So, ano yung t ko? Tama, 10. Okay. Next, q ko ay okay, 0. Yun muna ang isosolve ko. So, direct substitution lang. 50 minus 50 times e raised to negative 1 over 50 times t. Sorry, hindi q ang d0. Ang q ko nakalimutan ko. Hinahanap ko na after 10 minutes. Ang q 0 at t is 0. If t is 10, unknown pa yung value ko ng q. So, direct sub. Calculator, anong value ko ng q ngayon? Good. It's 9.06 at yun yung sagot sa letter A. Ayun na ang sagot. 9.06 pounds. Okay? Gets? Okay, pasok naman tayo kay letter B. Okay, dito naman tayo sa problem B. So, balik ako sa fundamentals. What is asked? Find the amount o yung amount ng salt at the end of addition of 10 minutes. So, ilinamin ko lang. Tumigil yung proseso. Pinandar mo, nagsimula siya ng ganong proseso. Pinandar for 10 minutes. Tumigil. Doon hanggang doon lang si A. Tapos si B naman, nung tumigil daw, naglagay ako ng fresh water. Tapos pinandar ko ulit yung sistema for additional 10 minutes. So, yun yung sinasabi na set B. Gaano karami yung asin ngayon sa salt ngayon at process number 2 sa bagong process. Kaya inibig sabihin additional 10 minutes. Pinandar siya ng 10 minutes again. Okay?
Inamin ko lang. So, yun ang ask. Ano ang given? Same, almost the same pa rin. May initial volume pa rin ako ng tubig na 100 gallons. Hindi nagbabago. Yung pa rin ng tubig ko, same as before. Volume flow rate na pumasok, sabihin ko pa rin salt solution pa rin siya. 2 gallons per minute. Good. Volume flow rate na pong lumalabas. Good. 2 gallons per minute pa rin. Linamin ko lang, sir, fresh water yata yun. Sinabi ko na lang na salt solution para hindi ganong magbago yung, at least para hindi kayo mabigla na parang saan ang galing itong mga given na to. Yun pa rin naman sila eh. Okay? So, paano naman yung density kaya ng salt na pumapasok? Ilan na kaya yan? Okay. This time ang keyword fresh water. So this time yung density doon ay 0. Ibig sabihin wala nang asin doon sa mismong solution. Fresh water nga. So 0 na yung density ko. Okay, so actually sa mga nakagets agad, good. Sa mga nalito, sinadya ko talaga to para nagaitong itsura para magets nyo kung ano nangyari. Pinahaba ko lang talaga para magets nyo kung paano yung nangyari. Okay? So next, yung T1 ignore ko na yun. Tapos ng 10 minutes, so T2 na lang yung natitira. Another 10 minutes. Okay, mag-guess nyo bakit ganito ang paliwanag ko. Kasi assumption ko, same as before pa rin. Sumusunod pa rin siya sa differential equation ng mixture problems. At perfectly mix yung solution ko. So parang crystal clear pa rin yung tubig. Talagang wala ka makitang bubong asin. Okay? So, doon tayo sa analysis. Ano yung equation na pwedeng gamitin? Same as before. Meron pa rin akong dq over dt equals difference ng mass flow rate. Meron pa rin akong dq over dt equals difference ng volume flow rate times density ng substance. So, obviously, walang given na mass flow rate. Kita nyo naman sa side dyan sa gilid na nilagay ko. Papasok ko sa volume flow rate. So, ano uli yung general equation nun? So, yung differential equation nun ay same as before lang din. Almost same as before. Yun din. Pakita ko lang muna itong obvious, yung kabila, yung paglabas, 2 pa rin naman yung volume flow rate. Unknown pa rin yung dami ng asin. 100 pa rin naman yung volume ng tubig kahit anong mangyari. Sir, saan magkakaiba? Ba't sinabi mo almost? Okay, dito mag-iiba. So, although 2 pa rin yung volume flow rate in ko, may 2. Ano yung density ko ulit sa bagong kondisyon? Good, 0. So, ibig sabihin itong 1/2 magiging 0 na. So, yung differential equation ko ngayon ay simplify ko lang, magiging dq over dt equals ito 2 times 0, 0, magiging negative 2 times q over 100. Mas maigli na ngayon ang isosolve ko sa condition na to. Okay? Gets? Pa-rewind nyo kung medyo nalito ko sa nangyari. I-rewind nyo. Kaya tingnan nyo kung maging given ko, bakit nangyari yun. Pwedeng i-rewind, walang problema. So now gets, let's proceed. Solve natin itong bagong differential equation. Okay, so this time is solve ko na ang bagong differential equation kay B. Tandaan, ang bago natin differential equation ay dq over dt equals negative 2 times q over 100. Okay. So, yun ulit. Para ma-solve to, separable ba hindi? Good, separable. So, ilipat ko na lang yung q sa kabila, magiging dq over q. Tapos yung dt, ilipat ko rin sa kabila. Cross multiply. So, magiging equals, lowest term ko na rin si 2 over 100. Ano ang lowest term 2 over 100? Good. 1 over 50 times dt. Okay. So, separable. Integrate both sides. Magiging ln q. Ito naman, negative 1 over 50 d times time. T times t. Plus, ulitin ko, pwedeng plus c or ln c. Pero for the sake na talagang gusto mag-stick sa kamukha na libro, isulat ko ln c. Pwedeng c. Pinakita ko naman kanina na pares lang lalabas sa particular solution. Wala akong problema doon. Okay, so yan na. Erase ko both sides ng e. Gawin ko yung exponent ng dalawang functions na to, expressions. Magiging, eto, e raised to ln, magiging 1 yan. So, magiging q equals, actually, nakalimutan ko naman sabihin na dinivide ko pala yung, nilipat ko yung c sa kabila, tapos magiging fraction. So, magiging ln q over c. So, ito muna c minus ln q minus ln c equals to negative 1 over 50 times time. Due to law of exponents, itong dalawang to, magiging magkasama bilang fractions. So, magiging ln q over c equals to negative 1 over 50 times time.
saka ko gagawin yung exponent. So, magiging Q equals Q over C equals E raised to negative 1 over 50 times time. Ilipat ko yung C sa kabila. So, Q is equal to C E raised to negative 1 over 50 times time. Okay. Next, ito na ang aking bagong general solution. So, paano to ngayon? Gusto ko makuha yung particular solution. So, pag nakuha ko yung particular solution nito, set ako ng bagong t. So, ang t ko ngayon ay 0. Obviously, kasi nag-reset ang... Ulitin ko, kapag nag-reset ang condition, ang time ko magre-reset din. Kaya kung sinabi nyo na ang t ay supposedly 20, ito yung tayo lang kung bakit yung t2 ko pa rin na additional 10 minutes na sinulat. Hindi ko sinulat na 20. Kasi once the condition resets, the time also resets. Hindi yan nag-a-add. Hindi yan nagsasum up, okay? Note. Once the condition resets, the time resets, the particular solution resets, the general solution also resets. Okay? Magbabago lahat. Ang general solution, ang particular solution ay para lang sa specific na condition. Kunting pagbabago lang, mapapalitan niya lahat. Okay, so balik ako dito. So, ang general solution ko ngayon ay Q is equal to C E raised to negative 1 over 50 times time. Ano ngayon ang bago kong Q? So, set ulit tayo sa condition. If time is 0, yung bagong condition, na-reset. If time is 0, tingin nyo, ano yung mas ng asin ko? 0 pa rin ba? Kapag sinabi mong 0, oo, sir, 0 pa rin. Mali ka, sir. No, it's not. Bakit? Kasi wag kakalimutan yung nangyari sa unang kondisyon. Di ba hinaluan ko ng asin yung unang kondisyon at tinigil lang siya. Pinalitan ko lang ng fresh water. Ibig sabihin, may asin na naiwan dun sa loob. Okay, may asin na naiwan dun sa loob. Okay, although na-reset yung condition, na-reset yung time, yung initial conditions ko ng Q, volume, may consistent pa rin. So, tandaan, kaya nga, unang kondisyon, fresh water siya, nilagyan ko na asin for 10 minutes. Ibig may maipon na asin dyan. At, although naglagay ko ng fresh water, at moment na yun, at time 0, na moment na pinaglagay ko ng fresh water, yung nilalang ko pa rin ang container ko, may asin na. Therefore, it's not equal to 0. Ano siya ngayon? Okay, at yung value ng Q ngayon dito ay yun yung na-solve ko kanina sa letter A, si 9.06. Siya yung value ko ng Q ngayon. Siya yung naiwan. Kaya pinasolve ko muna sa letter A para magas ko yung nangyari sa ibig sabihin. Actually, yung tanong, walang letter A, letter B lang agad rekta. Pero for the sake na kung maintindihan nyo, pinakita ko na isa-isa. So, maging 9.06 ang aking Q. Direct substitute. 9.06 equals C times E raised to negative 1 over 50 times 0. Anong matitira? Anong value ko ng value 1 ng C? Good. Ay, kasi ito magiging 1 lang. So, ang C ko ay 9.06. So, ang particular solution ko at this condition, magiging Q is equal to 9.06 times E raised to negative 1 over 50 times time. Okay. Yun na yung bago kong particular solution. So, balik ako sa tanong. Ano daw ang laman ng asin after the additional 10 minutes? So, tingin nyo, anong value ko ng T? Good. 10. 10 na lang. Hindi ako magbabalik sa ulitin ko. Hindi siya magiging 20 kasi nag-reset yung time ko na moment na nag-reset yung condition. Ingat kayo dun. Okay. So, dahil T is equal to 10, itong particular solution, T dito, papalitan ko lang ng 10. Direct calculator. Ang value ng Q ko ay boom! 7.41. Yan dapat ang lalabas. Okay? So, ulitin ko. Para mag-guess, ang gusto ko mangyari dito ay intindihin nyo yung proseso. Bakit naging ganito ang sulat? Bakit naging ganito ang given? Bakit naging ganito ang particular solution? Kailangan kong maintindihan nyo yung mga bakit na yon. Wag na wag yung sasauluin mismo yung solution. Otherwise, kapag nag-iba na naman yung problem, wala na naman mangyayari kasi sinaulo mo lang yung solution eh. I require to understand what's happening kasi ito yung purpose ng application ng DE. Okay? I-rewind yung video ko, nalilito kayo. Video to, pwedeng i-rewind. I-rewind hanggang sa maintindihan nyo, walang problema. Okay? Good. So, sa mga nakagets, let's proceed. I-level up ko ang tanong. Paano kapag ganito ang problem? Pakibasa nga mabuti. Paano kapag hindi na parehas ang inlet sa outlet? Anong diskarte niya mga bata?